Ano, MC? Buntis ka? Oh, Wanjo, buntis ako. Paano na yan? Huwag kang mag-alala. Pananagutan kita at pakakasalan kita. Alam ko naman yun, Anjo. Anong pinoproblema mo? Kung paano natin bubuhayin ang magiging anak natin. Anong ibig mong sabihin, MC? Anjo, wala tayong magandang trabaho. Tsaka hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. Basta magtulungan lang tayo. San pa't makakaraos din tayo. Ayokong danasin na magiging anak natin. Ang hirap ng buhay natin, Anjo. Magsisikap ako, MC. Gagawin ko ang lahat. Mabuhay lang tayo. Ang tingin ko kasi sa'yo, mahina ang loob mo. Ni hindi mo pa naranasang mamasokan ng trabaho. Dahil magsasama na tayo, MC, gagawin ko na yon. Magtatrabaho na ako. Sige, gawin mo yan. Para sa atin, Anjo. Ano? Magtatrabaho kayo sa ibang bansa, MC? Oo, Anjo. Nagsasawa na ako sa hirap ng buhay natin dito. Nakakaraos naman tayo dito, ah. Nakakaraos. Ni hindi nga natin mabili ang mga gusto natin. Hayaan mo na akong magtrabaho, MC. Basta't huwag ka lang umalis. Hindi naman pirme ang pagtatrabaho mo, Anjo. Minsan, wala ka pang trabaho. Paano na kapag mag-aaral na si Amy? Ni wala nga tayong ipon. Paano kami ni Amy? Pag umalis ka, sino mag-aalaga sa kanya? Di ikaw. Huwag ka na lang magtrabaho. Padadala na lang kita ng pera. Anong magiging trabaho mo doon? Magkakatulong ka? Ano pa nga ba? Iyon lang naman ang pwede ko pasukan sa ibang bansa. Baka hindi ko kayanin pag umalis ka, MC. Tatagan mo lang ang loob mo, Anjo. Para naman din sa atin to at sa anak natin. Baka pag andun ka na, makalimutan mo na kami ni Amy. Baka ipagpalit mo na ako sa iba. Ano ka ba naman, Anjo? Kung ano-ano na lang ang pinagsasabi mo. Mahaba yung 3 taon na magkahiwalay tayo, MC. Baka maghanap ka ng iba doon. Wala ka ba tiwala sa akin, Anjo? May tiwala naman ako sa'yo, MC. Yun naman pala Tama na yun. Siya nga pala, Anjo. Sasamahan kayo ni Kuya Jerry kapag umalis na ako. Nasabi mo na ba sa kanya? Oo, pumayag naman siya. Kailan mo ba balak umalis, MC? Sa susunod na buwan na sana, Anjo. Ganun ba? Bayaw, Bakit, Bayaw? May sasabihin ka ba? salamat Bayaw sa binigay mong pera sa akin. Walang problema yun, Bayaw. Sinabi rin kasi ni MC na bigyan kita ng pera. Baka naman nagkukulang na yung allowance nyo, Bayaw. Sapat naman, Bayaw. Minsan sobra pa. Sige Bayaw, alis na ako. Sige, Bayaw. MC, kumusta ka na dyan? Ayos naman, Anjo. Natanggap mo ba yung perang pinadala ko? Oo, kahapon. Kamusta naman si Amy? Naaalagaan mo ba siyang mabuti? Oo, minsan kasama ko si Bayaw sa pag-aalaga. Si Kuya, binibigyan mo ba ng pera? Oo, binigay ko kanina. Umalis lang saglit, may pupuntahan daw. Mabuti naman kung ganon, para may makasama kayo dyan. Oo, malaking tulong siya sa amin ni Amy. Nasaan na pala si Amy? Nasasabik na ako sa anak natin. Tulog siya. Gusto mo ba siyang makita at makausap? Huwag mo na siyang gisingin. Baka umiyak pa siya. Kaya nga katutulog lang niya. Siguro, ang laki na niya, no? Oo naman, magaling na siyang magsalita Namimiss ko na siya. Namimiss ka na rin niya. Sige na, at may gagawin pa ako. Sige, ingat ka dyan ha. Basta tatawag ako kapag wala akong ginagawa. Sige, andito lang naman ako Tay, kakain na daw po tayo. Ha? Kakain na tayo, Tay. Mauna na kayong kumain ni Tito mo Jerry, anak. Ilang buwan nang ganito ang inaasal ni Bayaw. Parang ang laki ng problema niya. Bayaw, kakain na tayo.
Mauna na kayong kumain ni Amy, bayaw. Bayaw, pwede ka bang makausap? Bakit bayaw? May sasabihin ka ba? Amy, pasok ko muna sa bahay. Sige po, tito. Ilang buwan na kitang nakikitang malungkot, bayaw. May problema ba? Sabihin mo, bayaw, para gumana ang loob mo. Si MC bayaw, ilang buwan na kasing hindi tumatawag. Ganun ba? Baka naman marami lang siyang ginagawa. Hindi naman niya dating ginagawa yun, bayaw. Basta't wala siyang ginagawa noon. Tumatawag siya. Ngayon, hindi na. Ilang buwan na. Baka may nangyari na sa kanya, bayaw. Wala naman siguro, bayaw. Baka mayroon na siyang iba. Pinagpalit na niya ako. Hindi naman siguro, bayaw. Baka kinalimutan na kami ni Amy. Hayaan mo, bayaw. Tatawagan ko siya. Sige, bayaw. Baka makausap mo siya. Sige, bayaw. Tara na, bayaw. Kakain na tayo. Sino kaya to? Hello? Hello, Kuya Jerry? MC? Oh, Kuya, si MC to. Buti naman tumawag ka. Nag-aalala na kami sa'yo. Kamusta na kayo, Kuya? Kamusta na ang pamilya ko? Ayos naman kami. Bakit daw hindi ka na tumatawag kay Anjo? Palagi na lang tulala yung asawa mo at hindi umiimik. Kuya, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano bang nangyayari sa'yo, MC? Huwag ka sanang magagalit, Kuya. Nag-asawa na ako dito. Kung ganon, totoo pala yung chismis dito na may asawa ka ng iba. Oo, Kuya. Hindi ko kasi napigilan ng pangungulila ko dito. Paano na yung pamilya mo dito? Hindi ka na ba uuwi? Ewan ko, Kuya. Naguguluhan pa ako. Nakakahiya yung ginawa mo, MC. Alam na kaya ni Anjo, Kuya, na may asawa na ako dito? Malamang. Kasi kalat na ang ginawa mo. Basta samahan mo na lang muna sila, Kuya. At alalayan mo si Anjo. Ang bait ng asawa mo, MC. Bakit mo ginawa yon? Huwag mo na akong sermonan, Kuya. Nangyari na to. Kailan ka uuwi? At anong balak mo? Malapit na, Kuya. Tapusin ko na lang ang kontrata ko dito. Paano na lang ang kalagayan ng pamilya mo dito kapag nakauwi ka na? Bahala na, Kuya. Tsaka ko na lang iisipin yan. At isa pa, nag-aalala ako kay Anjo. Bakit, Kuya? Parang nawawala sa sarili. Basta taalagaan mong mabuti si Amy, Kuya. Ano pa bang magagawa ko? Salamat, Kuya. Sige na at may trabaho pa ako. Sige, MC, mag-ingat ka dyan. Bayaw, tumawag na ba sa'yo si MC? Oo, bayaw. Nung isang linggo, Ganun ba, bayaw? Anong sinabi niya? At kumusta naman siya? ayos naman daw siya doon, bayaw. Hindi man lang siya tumawag sa akin. Bayaw, may sasabihin sana ako sa'yo tungkol kay MC. Pero sana, huwag kang mabibigla, bayaw. Ano ba yun, bayaw? May asawa na doon si MC, bayaw. Ano? Sinasabi ko na nga ba eh. Totoo yung chismis na may asawa na siya doon. Pero Anjo, Paano na kami ng anak ko ngayon? parang hindi na kinaya ni Bayaw ang naging problema niya. Parang nawawalan na siya sa sarili. Amy? Amy? Tito, ano po yun? Tawagin mo na ang tatay mo at kakain na tayo. Sige po, tito. Tay, kain na po tayo. Ang ganda mo namang bata ka. Tay, kain na po tayo. Oo anak, tara na. Pero pagkatapos natin kumain, maglaro tayo ha. Opo, tatay. Tuluyan nang nawalan sa sarili si Bayaw. Ay naku MC, anong ginawa mo sa pamilya mo? Pinagpalit mo sila sa pansarili mong kaligayahan.